Excuse me. Pwede mag-apot? Mga 2 questions lang. Bicolano ka mo? Opo. Okay. Kung Bicolano ka mo, aram nindo yun eh. Ano yun eh? Alright. Ano? Shout out! Aliana sa'yo, wala ka rin. Ayan. Naumawi ka na agad. Hi guys! This is Jesse on stage once again and we are in for another edition ng episode nating Bicolano ka ba talaga? Okay, kung Bicolano ka, alam mo to. And nandito tayo ngayon sa Superlicious sa SM City, Legazpi. Superlicious. Yun, yeah, Superlicious. Okay? Okay dito, masarap dito guys, Superlicious. Sa 3rd floor of SM City, Legazpi. And today, for today, we will be asking people again. Okay, we'll be asking Bicolanos about something. And for today, we'll be asking them about this one. Puto de Oas. Yes, Puto de Oas. Pag Bicolano ka, alam mo to. Okay, Puto de Oas. This is one of my favorites nung bata pa ako. Ito yung binibili ni Mama pag galing siyang palengke for our snacks. Ang sarap nito guys. So dapat alam to ng mga Bicolano. Puto de Oas. Alright? So let's get it on. Let's go and ask people. Bicolano ka ba talaga? Excuse me. Pwede mag-apot? Mga 2 questions lang. Vlog to. This is a vlog about Bicolandia. Okay, mahilig kayo sa YouTube. Okay, few questions lang, dalawa lang na question, okay? Bicolano ka mo? Opo. Okay. Kung Bicolano ka mo, aram nindo yun eh, ano yun eh? Alright. Ano? Ano na? Bigas na siya sa... Saan? Tama siya, bigas siya, di ba? Bigas. Opo. Na parang cake or puto. Oh, Hindi. Hindi siya puto seko. Oh my God. Hindi ko alam. Hindi nyo alam! Hindi po namin alam. Ano nga? Oh, hindi nyo alam to. Ano nga eh? So hindi kayo Bicolano. Bicolano po. Hindi lang po talaga. Okay, this is Puto de Oas. Puto de Oas. Yeah. So alam nyo na guys, Puto de Oas. Alright, say shout out ka sa mga friends mo. Shout out! Aliana sa'yo, wala ka rin. Ayan. Naumawi ka na agad. Hi, excuse me. Alright, saan ba? Ano mo na, sa diba muna. Okay, Bicolano ka mo? Yes. Sure, Bicolano ka mo? Yes po. Alright, kung Bicolano ka mo, ano yun eh? Ano ini? Alam ko to. Ano? Ano? Putong bigas. Putong bigas? Wait lang. Malapit na, malapit na. Ano? Ano Go, go, go! Basta puto yan. Puto. Puto. Kirby! Ano ito? Bako. Ako'y ni Potosiko. Ako'y ni Potosiko. Ako'y ni Potosiko. Seko. Ano yan? Lugar. Hint. Lugar. Saan na lugar yan? Puto de
joke. Ano? Tigat mo ka lang ako ka ni mama. Apo din na si mama mo, dali. Tira, apo din na si mama mo. Ano? Sirit ako yan. Kuya Sirit! Okay, Puto de Oas. Ah! Galing siya lang Oas. Puto de Oas. Thank you! Alright, sige, shout out sa mga friends, dali. Hi! Shout out! Hello, Amy! Hi, miss. Sabi ko, oh my God, sir! Hi! May question ako. Bicolano ka? Yeah? Okay, kung Bicolano ka, alam mo to. Ano to? Uy, sorry. Hindi ko alam. What? Ito! Hindi ko alam! Alam mo to! Hindi ko alam ang tawag dyan. Hindi ko talaga alam. Come on! Come on! Come on! Madali lang to. O sige, hint. Puto. Puto mo. Sir, ayoko na. Okay, Puto de Oas. Puto de Oas, okay. Okay, shout out ka na sa boyfriend mo. Dali. Hi babe, I love you kahit di ka tumitingin. Ay! Yan pala si yan pala si babe. Bicolano ba kayo? Okay. Kung Bicolano kayo, alam nyo to. Ano to? Look at it. Puto sa. No. Hindi ko alam ang tawag eh, pero nakakain ako niyan. Masarap nito kaya. I forgot eh. Okay, hint. Puto to, tapos may isang place sa Bicol na to galing. Puto legazpi. Hindi. Mas alam ko puto siya, pero hindi ko alam. Hindi ko talaga. Hindi talaga alam. Okay, Puto de Oas. Okay. Okay? So alam nyo na ngayon. Yeah. Kasi kung Bicolano kayo, dapat alam nyo to! Puto de Oas. Okay, shout out na lang kayo sa mga friends. Shout out sa mga pharmacist na ka-pharmacist na. Alright, saan? Anong company? Hindi, yung mga Mga parehas na pharmacist sa buong Pilipinas. Alright. Hi! This is Ryan. Hi. Okay, may tanong ako sa iyo, Ryan. Yeah, ano yun? Ryan, Bicolano ka? Ang parents ko, both from Gubat, Sorsogon. So Bicolano ka na rin, technically? Oo. Kahit I was Okay. born and raised in Manila. Okay, kung Bicolano. Bicolano ka, ano pangalan nito? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ano ka? Hindi ko alam eh. Promise? Promise. Ang alam ko lang, parang snack sa Bico, pili nuts. Yung coated with sugar. Sorry ah. Okay, ito ay Puto de Oas. Puto de Oas. Yeah, Puto de Oas. Okay. Shout out ka na sa friends mo. Shoutout pala dun sa mga friends ko from Manila, tapos dito sa Legazpi. Friends ko din from Naga, Sorsogon. Yeah. Ay kayo dyan. Tapos The best to. The best kumanta to. Bicolano ako, Oragon. Bicolano ako, Oragon ako. Bicolano ako, Oragon. Bicolano ako, Uragon. Yeah. Bicolano ako, Oragon.